hands, the left and the right. Holding up wide, so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. Yay! Palakpakan! Yay! Tuwang-tuwa kayo sa kanta ko ah. Oh, ayan na be. Ito na yung hinahanap natin. Jungle time. Ayan. I have 2 hands. The left and the right. Be. O, diba? Ang ganda. Yan, dyan. Ayan o, may malaking pulse dyan. Ay, may ano dyan. Gandahan yan, be. Andyan si Mamita. Ayan na. Maraming tubig. Ayan. Ay, ang ganda. Super dami. Yeah! Ayan, be! Diyan tayo liligo! Kayo lang, ako makakaligo ako. Ayan na yung dalawa. Paparating na! Oh, slide! Ay! Ayan na, be! Ang ganda! Ah! Picture ako dito. Oo! Stop over muna, stop over kasi ang ganda dito. Stop over! Ayan! Dito kami dati binag-slide-slide. Dito, dati.